paglagay ng sinulid sa babin, iniisip Ito lang po ang gagawin natin. Igaganyan po natin muna ang ating babin ang tawag dito. Tapos ilalagay natin siya dito. Okay. Tapos ito po yung low and high. Kung gusto nyo mabilis, i-high na natin. So, naka-high na siya. Ito po yung on and off. Ganito lang po yan. Diba, mabilis natin malalagay yung sinulid. Hindi siya matagal. Number 2, paano iset ang portable sewing machine? Ilalagay na natin yung binuhol natin ng ganito. Ilalagay natin dyan. Tapos, ibabalik na siya natin dito. Tapos, mag-start na tayo. Number 1 dito. Siyempre, dito natin siya unang ilalagay. Then, second, pag ganyan. Sundan mo kaya ako, be. Tapos, ganito, dito. Sunod, dito. Okay. Kasunod po, dito sa may parang tenga-tenga. Sunod, dito. Sasunod siya dyan sa ilalim. Ang daming lulusutan, diba? Next, dito. Dito na siya sa baba. Mamaya, sa pinakamahirap ng lusutan, yung maliit. So, tapos, dito yung isang babi na isa, yung para sa ilalim. Sa ilalim, ganito lang ang paglalagay. Ganyan. Tsaka ganyan. Tapos, slide mo. Number 3, una, tamang ayos yung stitches at ang pangalawa, iwas hassle sa tanggal ng sinulid. Ito, kailangan nasa taas siya. Tapos, ito, kailangan mahaba para hindi siya natatanggal doon palagi. See? Ipitin na natin. Okay. Okay. Tingnan natin yung tahi niya. O, diba, hindi siya nakakabit. Maganda siya sa harap, pero sa ilalim hindi. Ibig sabihin, hindi siya maayos dito. Okay. Okay. Ito yung tahi niya. Pag makapal, i-adjust nyo lang papasok. Ito, ang tahi niya, diba, in-adjust ko maliliit. Diba? Pero sa likod, okay na, diba? Oh, dito lang nyo lang yan palagi i-adjust. Timplahin nyo kung ano yung gusto nyo tahi. Diba? Diba, i-focus mo nga. Diba, ito, nagbago na siya ng tahi. Hindi na siya, oh, diba? Ganyan na siya. Hindi kagaya kanina, ganito siya. Ibig sabihin, dito siya may diferensya pag hindi siya maayos yung pagkatahi. Ngayon, okay na siya. Ganyan ang gusto kong timpla. Halimbawa, ganyan talagang gusto ko. Okay na yan siya. Tapos, pag nag-cut kayo ng tela, ikakat nyo na siya para hindi siya lagi natatanggal. Hanggang dito, ito nakataas. Tapos, dito ka magtatanggal. Para pag umulit ka sa sunod, hindi na siya matatanggal sa karayom.